tingnan natin how well you refute yourselves. It isn't so much a matter of gender roles, it's a matter of biology. The female body was created for the purpose of childbearing. So at the anatomical level, it is the female's duty to bear children. It is only the ideology surrounding gender that seems to present this ability in a negative light. It is also this ideology that makes this ability a disability. It makes it seem that a woman who becomes a mother cannot be anything else. Many women choose not to become mothers because it seems to be something that stands in the way. Motherhood causes women to miss other opportunities that they could have become so much more had they not chosen to become mothers. Okay. Ano ang verdict? You should Patas? be a mother. Yes, mother. Okay, next. Ding dong. All people grieve the same way. You see it in the news. When someone grieves, someone cries. Even animals cry for their young. Perhaps what one perceives as not being able to totally accept someone's loss is a reflection of having finished grieving. That someone has processed it quite quickly, having gone through denial to acceptance so fast that all that's left are memories. And maybe more than memories, but just what ifs in life. What if that person is still around? Where would we be? And in fact, you are no longer grieving over someone's loss, but just missing moments in your life when you were with someone. That it doesn't even matter who that particular someone is. And if you find someone else to fill that gap, then you create new memories, you move on. Dala ko yan. I understand. Would you like Oh, sige, next. Hindi ako naniniwala sa polyamory, lalo na sa pag-iibigang gay. Hindi ako naniniwala sa pagkatkulang ang habang buhay para kilalanin ang isang tao. At bahagi ng pag-ibig ang mga pagtitiis at pagkasakripisyo. Pag nalingat na sa iba, nagnasa na sa iba, at magpasyang tawirin ang damdamin ito, panahon na rin para timbangin ang pag-ibig at ang mga rason ang pananatili sa pag-ibig na ito. Hindi pagpipigtal ang pagwawakas ng isang relasyon, maaaring nagbabaniwhay lang sa ibang dynamico. Hindi ako naniniwala sa polyamory, lalo na sa mga gay, dahil may iba pang sisigla na maaaring paglagay ng pag-ibig, lamang pa sa kaayusan ito. So, nahihirapan ba kayo Mahirap siya eh, kasi contrast siya. sa totoong nararamdaman mo? Sa nararamdaman. Pinapaniwala mo ang sarili mo sa kabaligtaran eh. Pero paano kayo nakahanap ng mga argumentong katulad niyan? Kung, I think it's matter siya ng pagtingin sa same object but from a different perspective. Okay. Or siguro kailangan mo ring manghiram ng pananaw dun sa mga tao na sa tingin mo ay iba yung pananaw sa pinangahawakan mo Right. posisyon. Right. So you're also compelled to understand the other side Correct. without necessarily agreeing to that. Okay? Isa ito sa mga exercises na paborito kong exercise na gawin. Kasi una, nakikita ko kung paano ano yung pinaniniwalaan ng tao at saka tungkol sa isang bagay, no? Maaring napaka-personal nito sa inyo, maaring maaring on the mental level, on the intellectual level, pero maaari rin naman, onto the gut level, ito talaga yung pinaniniwalaan nyo. And what it takes to take the other side. Dito pumapasok yung pag-break ng comfort zone ng opinyong pinaniniwalaan ninyo. Kasi naiintindihan nyo o napapaunawa sa inyo na hindi lang kayo ang buhay sa mundo. Pero niyan palagi. We live in a very dichotomous world, no? So, ibig sabihin, pag meron kang pinanindigan, automatic yun, merong naninindigan na maaring salungat sa pinaninindigan mo. And mamaya, malalaman natin na yun pala ang pinaka-core essence ng drama. Ito na yung third step. But before we go to the third step, basahin nyo, pagdugtong ninyo, nakumbinsin ba kayo nung kaaway nyo? Kayo rin lang naman yun, di ba? But anyway, napansin ninyo, kung talagang sinunod niyo yung instruction ko,
pagtakpat nyo yan. Ipagtapat ninyo yung dalawang argumentong yan. No? Baka naman makumbinsi kayo dun sa pangalawa. Okay? Ano yung point nitong exercise na to? Na hindi ka basta nagre-rely lang dun sa opinion mo kung manunulat ka. At isa itong proseso bilang manunulat na kung kunwari hindi naman din masyadong ganun kalalim yung pagkaalam mo doon sa pinili mong material. Importante na imbestigahin mo yung lahat ng sides nung paksa, nung kwento, o nung tauhan. Gusto ko i-point out na sa pagpili ng material, ang material pwedeng tauhan. No? Na-fascinate ka sa kapitbahay mo na nagtitinda ng longganisa. At dahil doon, inalam mo, buhay niya, anong ginagawa niya, bakit niya ginagawa yun, etc. Hanggang sa nakakabuo ka na ng kwento. Pero ang importante pa rin, ano ang tingin mo doon sa kwentong yun? Na strong enough para ikwento ito sa isang dula. Okay? So ngayon, meron kang siguradong punto kung bakit dapat maisiwalat mo itong paksa na ito or kwentong ito at merong kumukontra, no, na mga argumento doon sa paksa na yon. Punta tayo sa third step. Gusto kong gumawa kayo ng some kind of monologue kung saan kayong dalawa, ikaw rin naman yon, na dalawang aspeto ng sarili mo ay nag-uusap. At sa pamaraan ng dialogue, kausap ang sarili mo, nagdedebate itong dalawang side na ito. At tingnan mo kung sino manalo. Huwag mong pangunahan dahil pinaniniwalaan mo yung isa necessarily. Sige, respetuhin kita doon. Pero huwag mong pangunahin. Tingnan mo lang kung saan hahantong itong eksenang ito. Kung saan ang dalawang bahagi ng sarili mo ay nagdedebate tungkol sa paksang sinulat mo. Gamitin nyo yung argumento nung una at saka nung pangalawa. Pero hindi yung isang pulto, isang multo, kundi nag-uusap sila, nag-aaway sila tungkol sa paksa na pinili mo. Hindi na siya magmumukhang two separate manifestos. It put them in one scene, but only one person talking, and that character is you. So, ibig sabihin, i-organize nyo yung thoughts in such a way na makita natin na nagde-debate ito sa loob ninyo. Kuha niya? Sige. Should a woman become a mother? Should? Isn't that a little sexist? Why is it only women that should have children? Why don't we expect the same from men? We don't judge men when they choose to not settle down, so why do we judge women? Then again, it is only women who can bear children. It's hardwired in our biology. Our bodies are designed to bear children. Maybe this is where that sense of duty comes from. It is a must for women, anatomically speaking. It's only the ideology surrounding womanhood that makes it seem negative. We've been taught to think, and wrongfully so, that motherhood is a disability, that it hinders us from becoming anyone else. And I know women who are mothers and who have achieved so much. So maybe if we do away with these negative perceptions, we won't see motherhood this negatively. But can we ever truly live in a world where we don't think this way? Old habits die hard, and it is difficult to just simply do away with these thoughts and expectations and rules. It takes work to stop thinking in these terms. But who started this negative perspective on motherhood anyway? The patriarchy? The so-called feminists? Men? Women? Both? Should it matter? Does my identity as a woman really rest on my choice to have children or not? Shouldn't it have no bearing on who I am and how I see myself? Aren't I a woman whether or not I choose to fulfill my biological role?
Sure, people might tell me that I'm still too young, that I will change my mind, or that I will never be fulfilled as a woman if I have no children. But why should I listen to them? I'm not saying I won't have children, I'm also not saying that I will. I'm not sure yet. But when the time comes, I will decide. Wengwang na po siya. Oh, next. Hindi ka umiyak ng libing, pero umiyak ka naman nung pag-uwi mo galing sa ospital, nung pag-uwi mo ng bahay at mag-isa ka na lang. Sabi naman nila, iba-ibang pag-grieve ng mga tao. So for a few months, may lungkot. Minsan kinakausap mo pa siya kahit mag-isa ka sa bahay. Minsan gusto mo matuhin ka niya. Tingin ka sa pictures para maalala ang ngiti niya, ang mga pinuntahan niya dati, ang mga ginawa ninyo. Hanggang minsan, kaya mo na talaga tumingin sa mga pictures at namimiss mo na siya ng konti na lang. Never mo naman siyang makakalimutan, sure naman yun. Pero after 1 year, hindi na ganun kadalas ang pagtingin mo sa mga dati ninyong pictures. Nabubuhay na lang siya sa mga kwento ninyong magkakaibigan, kung paano siya magsalita, kung paano siya umarte. Pero mahal mo pa rin naman siya. Or maybe mahal mo siya nung lagi mo siyang kasama. The way na mahal mo ang isang tao, the more time you spend together. Pero when spending time together stops, pag minsan kwento na lang siya, wala na ba? Minsan nawawala na ang ibang mga detalye. Pumunta nga ba kami dito? Ito nga ba suot ko? Masaya nga ba ako nito? Tapos may makikilala kang iba, makakasama mo rin palagi, at kasama mong gumawa ng mga bagong kwento. Mahal mo pa rin yung dati, pero nakamove on ka na. May naalala ka pa, pero tapos na ang pagdadalamhati. Parang nanalo yung pangalawa, no? I know! Moving on. So we are witness to a conversion. Hindi ka counter cases. Gano'n. Sige. Next. Jack, tangina, mahal daw. Ako raw ang kanyang adobo, hindi magsasawang kainin araw-araw. Tanghalian, hapunan, kahit pulutan, adobo pa rin. Ako raw ang kanyang yosi. Masarap ang nakamamatay, pero yun napalis din. Natakot din. Nakahanap ng ibang putahe na humaling sa ibang bisyo. Bigla-bigla, gusto kayong magsama-sama sa isang mesa. Mas nalalasap daw ang isang bisyo kung nararanasan mo rin mamatay kasama ang iba. Ayoko na sana, pero ano ang gagawin ko? Paano ba? Tumikim din ako ng iba, kumikit ng ibang saya. Pero pagkatapos ng lahat, siya ang imaheng nabubuo sa isip ko. Nalalasahan ko pa rin kasama ng lasa ng iba. Ang lakas kumapit sa hininga, tangina. Makakaliwa. Tama pa umalik. Okay. So, ang totoo niya, nakagawa na kayo ng eksena sa step 3. Kanya lang, yung eksena nyo, siguro, pinapakita nyo sa sinulat ninyo yung nangyayari sa utak nyo, no, bilang manunulat. Ngayon, ang step 4, subukan nating buksan to. No? Huwag nyo isama yung sarili ninyo sa eksenang isusulat ninyo. Yun pa rin ang paksang pinag-uusapan, pero kumuha na kayo ng 2 tauhan na sa tingin ninyo ay natural na pag-uusapan yung paksang pinili ninyo. Kayo na rin ang pumili ng lugar kung saan mangyayari yung eksenang yan. Ang isa lang idadagdag kong requirement, magpasok kayo ng isang bagay or object. Pwede itong bola, panyo, whatever. Kung saan importante yung object na yon sa eksena. Tandaan ninyo kung ano yung paksa na gagalawan nitong 2 tauhan na ito. Pero huwag niyong bibitawan yung object na yon. Or huwag niyong bibitawan na pag-usapan yung object na yon. Sa paggamit ng object na ito, either nawawala yung object o nandyan yung object. Sa pag-negotiate dun sa object na yon, lalabas itong pinag-uusapan nyo. Pwedeng living thing na object. Kasi Pet, you mean? A dog? Ganyan? anak mo, Ha? anak. Pwede, basta Wala siya. hindi siya yung nagsasalit, hindi siya yung kausap. Okay? Anak, ibig sabihin, I imagine anak na may sakit. Ganon. Pwede.
Pwede, yun. Pwedeng ganun. Pwedeng pregnancy kit. Pwedeng death certificate. I don't know. Abo. Earn. Okay. Ganon, okay? Pero you can even go, I mean, mas ano ba yan, mas ma-appreciate ko pa nga kung something that doesn't seem connected, pero magagawa nyo ng paraan na ma-connect. Okay? So, isang eksena lang na lalabas yaan at lalabas yung mga argumentong sinabi ninyo without necessarily verbatim taking off using those lines. Because those lines are you talking. Now, this time, pick two characters that are not you but have the same dilemma. Sige. Isang object Pwedeng lang. ikaw. Ha? Isa lang. Isa lang muna. Ba't gusto mo mas marami? Hindi naman po. Wala, biglang may lumabas na, ay, isa pa pala. Pwede rin naman. Combination. Pwede rin. Sige, a set of objects if you want. A list. Okay, sige. Ito, 5 minutes na lang talaga. Hindi, Mas mahirap. pag natapos ako sa sungka, time na.